Ecclesiasticus chapter 6. Sa halip na kaibigan ay huwag maging kaaway, sapagkat sa gayon ay magmamana ka ng masamang pangalan, kahihiyan at kadustaan. Gayun din ang makasalanang may dalawang dila o sinungaling. Huwag kang magmalaki sa payo ng iyong sariling puso, na ang iyong kaluluwa ay hindi magkapira-piraso gaya ng toro na naliligaw na mag-isa. Iyong kakainin ang iyong mga dahon, mawawala ang iyong bunga, at iiwan mo ang iyong sarili na parang tuyong puno. Ang isang masamang kaluluwa ay sisirain ang nagtataglay nito, at gagawin siyang katatawanan sa kanyang mga kaaway. Ang matamis na salita ay magpaparami ng mga kaibigan, at ang makatarungang dila ay magpaparami ng mabait na pagbati. Makipagpayapaan sa marami, gayon may mayroon lamang isang tagapayo sa 1,000. Kung nais mong makakuha ng isang kaibigan, subukin mo muna siya at huwag magmadaling purihin siya. Sapagkat ang ibang tao ay kaibigan lamang para sa kanyang sariling pagkakataon at hindi tatahan sa araw ng iyong kabagabagan. At mayroong isang kaibigan na nababaling sa alitan at sa pagtatalo ay kikilalanin ang iyong kadustaan. Muli, ang ilang kaibigan ay kasama sa hapag at hindi magpapatuloy sa araw ng iyong kapighatian. Ngunit sa iyong kasaganaan ay magiging gaya ng iyong sarili at magiging matapang sa iyong mga lingkod. Kung ikaw ay ibababa, siya'y magiging laban sa iyo at magkukubli sa iyong mukha. Ihiwalay mo ang iyong sarili sa iyong mga kaaway at ingatan mo ang iyong mga kaibigan. Ang tapat na kaibigan ay matibay na depensa at ang nakasumpong ng gayon ay nakasumpong ng kayamanan. Walang makakapalit sa isang tapat na kaibigan at ang kanyang kahusayan ay napakahalaga. Ang tapat na kaibigan ay gamot ng buhay at sila na natatakot sa Panginoon ay makakasumpong sa kanya. Ang sinumang may takot sa Panginoon ay magtuturo ng kanyang pakikipagkaibigan sa wastong paraan, sapagkat kung ano siya, gayon din ang kanyang kapwa. Anak ko, ipunin mo ang turo mula sa iyong kabataan, sa gayon makakatagpo ka ng karanungan hanggang sa iyong katandaan. Lumapit ka sa kanya na parang nag-aararo at nagahasik, at hintayin mo ang kanyang mabubuting bunga. Siya ay lubang hindi kasiyasiya sa hindi nag-aral. Ang walang unawa ay hindi mananatili sa kanya. Siya ay hihiga sa kanya bilang isang makapangyarihang bato ng pagsubok at itatapon niya siya mula sa kanya bago magtagal. Sapagkat ang karunungan ay ayon sa kanyang pangalan at siya ay hindi nahahayag sa marami. Dinggin mo, anak ko, tanggapin mo ang aking payo at huwag mong tanggihan ang aking payo. At ilagay mo ang iyong mga paa sa kanyang mga tanikala at ang iyong leeg sa kanyang tanikala. Iyuko mo ang iyong balikat at pasanin mo siya. At huwag kang magdalamhati sa kanyang mga tanikala. Lumapit ka sa kanya ng buong puso mo at ingatan mo ang kanyang mga lakad ng buong kapangyarihan mo. Saliksikin mo at hanapin at siya'y ipakikilala sa iyo. At kapag nahawakan mo na siya, huwag mo siyang pabayaan. Sapagkat sa wakas ay masusumpungan mo ang kanyang kapahingahan at iyon ay magiging iyong kagalakan. Kung magkagayoy, ang kanyang mga tanikala ay magiging isang matibay na depensa para sa iyo, at ang kanyang mga kadena ay isang balabal ng kaluwalhatian. Sapagkat may hiyas na ginto sa kanya, at ang kanyang mga panali ay kulay ube na puntas. Iyong isusuot siya na parang balabal ng karangalan, at ilalagay mo siya sa paligid mo na parang korona ng kagalakan. Anak ko, kung ibig mo, ikaw ay tuturuan. At kung iyong gagawin ang iyong pag-iisip, ikaw ay magiging masino. Kung ibig mong makinig, ikaw ay tatanggap ng unawa, at kung iyong iyuko ang iyong tenga, ikaw ay magiging matalino. Tumayo sa karamihan ng matatanda at kumapit sa kanya na marunong. Maging handang makinig sa bawat makadiyos na pananalita, at huwag hayaang makatakas sa iyo ang mga talinghaga ng pangunawa. At kung makakita ka ng isang taong may unawa, humarap ka sa kanya ng maaga, at hayaang magsuot ng iyong paa ang mga hakbang ng kanyang pintuan. Hayaang ang iyong pag-iisip ay nasa mga ordinansa ng Panginoon at magbulay-bulay na palagi sa kanyang mga utos. Ganyang itatatag ang iyong puso at bibigyan ka ng karunungan ayon sa iyong sariling naisin.